Kamot. Gusto siya. Papa. Masam ka, Mang? Pamo ka? Ako sa una kay wala nabisigo ako. Okay ra. Pin. Okay ra man ni ba? Una, balik ko ni sa pinta.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, click the like button, click the share button, and hit the notification bell.